trip. 3 oras na hindi ka olats. Alas-tres na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? At alam ko namang pauwi ka na. Alam ko rin na hanggang ngayon ay medyo nag-iisip ka kung uuwi ka ba. Kasi nga yung partner mo, ang hilig mang away, ewan ko ba? Ganito na lang ang gawin mo. Dahil hindi ka na rin naman makaka-exit dyan. Dahil napakasalan mo na yan. Ay be, panindigan mo yan. At dahil nga gusto mong panindigan yan, dapat maniwala ka na wala at hindi totoo ang kasabihang you complete me and I complete you. Ay, sus, kalokohan! Kahapon kasi, di ba, nagsimba ko? And then, ang sabi dun sa ating scripture, it's only God who can complete your life. It's only God, if you will allow God to be the center of your relationship, everything else will follow. So kung iniisip mo na yung kaligayahan mo at yung mga desisyon mo sa buhay ay nakabase dyan sa partner mo, ay nagkakamali ka. Ang tawag dyan ay sakal. Gusto mo ba yon? Minsan, masarap din nasasakal, pero hindi araw-araw, So, alam mo na ngayong darating na Valentine's, we only have 11 days to go. Yan ang tatandaan mo, ha? Kung gusto mo ng healthy relationship, kaya tantanan mo na yung pagsusuyo o kaya yung pagtatampo mo na alam mo naman di ka niya susuyuin. Basta alam mo sa sarili mo na kumpleto ka. At wala kang kailangan sabihin o explain dyan sa partner mo, di mas maganda. Tandaan po natin ang ating mga buhay o bago tayo pumasok sa isang relasyon, dapat ikaw mismo sa sarili mo, buo ka na. Hindi yung, kulang ako sa ganito. Siya ang magkukumpleto sa akin. Dahil kapag wala siya, I'm going to die. Ay, hindi ganun, Kailangan marunong ka maging independent. Kailangan marunong ka maging strong. Kailangan alam mo sa sarili mo kung paano mo aalagaan niyang sarili mo. Mahirap dumitipende, Kaya sabi ko sa'yo, pag nawala yan, pag sumakabilang bahay yan, ano mangyayari sa'yo? Nga. Siyempre, di ba ayaw natin mangyari yun? Gusto natin happy-happy ang life. Again, wala namang masama ang magjowa. Walang masama, lalo na if you're already married. Na paminsan-minsan, lambingan, paminsan-minsan, suyuan. And again, kailangan pinag-uusapan nyo yan, Meron kayong open communication. Alam nyo sa sarili nyo kung ano ba yung mga gusto ng bawat isa. Baka naman kasi mamaya, gusto talaga magpasuyo. Ikaw naman kasi, pagbigyan mo na. Babae nga Pag babae may toyo, aminin natin yun. Pero since syempre, mahal mo yung partner mo, edi susuyuin galore. Ganun lang yun, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic? Siya. Ako tatakbo na. Tatakbo na ako pa uwi at matatraffic na naman talaga ako. Again, shoutout sa lahat ng mga nakikinig ngayon dyan sa may bus terminal, sa may Jackliner, pabandang Buendia. Hello sa inyo. Ako'y sasakay na dyan. Pa-wait na lang, ha? Susunod na po ang programang EDSA by Diego Bandido. Nakasama nyo pa rin ngayong hapon ang inyong dadalerang atleta na palaban sa kahit anong karera basta may pera. DJ Mara Tony. Tuloy-tuloy lang sa pakikinig ngayong Feel Good Tuesday ng Feel Good Music. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic.